guys. So, para sa ating part 2 ng ating video, ito na, papasok na tayo sa ating bahay. Habang tinutur namin kayo sa aming bahay, ay ikakwento ko kung paano kami nag-apply dito. Asensyahan nyo na yung boses ko kasi may jet lag pa. Habang ginagawa yung voiceover ng video na to. March 10, 2014, nang dumating ako sa Canada, Then after a month, nabuo na si Don Albert. Pinanganak pala siya December 10, 2014. Sakto 9 months ako sa Canada. So going back to the story, nung buntis ako, nag lang kami ni Albert. Naisip ko na maghanap ng affordable home dito sa Canada. Kasi ba diba, sa Pilipinas, uso yung mga affordable homes din, ba diba? Para akatipid tayo, maging practical, at the same time para din sa future natin syempre investment din to at maipapamana din natin sa anak natin pagdating ng panahon na matanda na tayo or papanaw na at least meron tayong maiiwan sa ating anak 2019 pala built ang home na ito so itong non-profit organization na to nagbibuild sila ng mga homes Meron din silang mga homes na mga renovated, ganyan. Usually sa Edmonton, pero dito sa Slave Lake, ang pagkakaalam namin ay meron silang 10 houses na ibibuild. So, itong house na to ay pang-apat na. So, sa future, meron pa silang 6 houses na ibibuild dito sa Southeast, sa Slave Lake. Meron din silang mga houses na available sa Grand Prairie, sa Fort sa Saskatchewan, sa Leduc. Marami, marami silang mga locations na may available homes. Kapag ka binisita niyo yung website nila, ay makita niyo doon yung mga available homes na available for viewing and for purchase. And 14, yun yung first application namin. So yung first house na tinayo sa Slave Lake Unfortunately, hindi kami yung napili para maging homeowner ng affordable home na yon. So, meron silang dalawang pinili pero shortlisted kami. So, hindi kami nawala ng pag-asa. Nag-open ulit sila noong 2018. Muntik na naman kaming mapili. And then, itong March 2023, nag-open ulit yung application. And then, nag lang ako na mag-apply. And then, hindi ko akalain na this time, kami na yung mapipili. Kasi, uwi kami ng Pilipinas. Tapos, yun, bigla kami nagkabahay itong month of May. So, napaka-bilis ng transition. Siguro kasi dahil uh, nasa waitlist na din kami. So, 8 years in the making siya. 8 years kami nagaantay para magkaroon ng bahay. Ang kagandahan sa home ownership program na ito ay no cash down payment siya. Hindi kagaya ng iba na kapag bumili ka ng bahay, 5 to 10% or 20% ang down payment na required. Mortgage payment nito ay base sa 50% ng appraised value ng bahay. Kung halimbawa na ang bahay mo ay 300,000, 'Yung first mortgage mo ay base sa half known so 150,000 coming from the lender. Yung half naman nun ay coming sa kanila which is interest free. So nakatipid ka ng interest niya. Ang kapalit pala nung down payment na required ay kailangan mo lang naman mag-volunteer ng 500 hours sa community. So, madali lang naman gawin yon Yung 500 hours na yon ay kaya mong gawin in a span of 2 months. But, pwede mo naman siyang gawin within 18 months. So, yun yung required nila na time frame para sa pag-volunteer sa community. Saan pwede mag-volunteer? Sa mga non-profit organization kagaya ng Slave Lake library, public library, sa friendship center, or kung saan na pwede ka mag-volunteer na i-credit nila. Next, kailangan meron kayong annual gross household income na 45 to 75,000. So, annually yan. Kailangan din ay meron kayong good credit rating, no bankruptcy, tapos yung mga credit card payments nyo are up to date. So para alam nila na good payer kayo at capable kayong magbayad. Ang kagandahan pa sa home ownership program na to, in less than 5 years, pwede nilang i-buy back ito sa inyo. Kung halimbawa ayaw nyo na, instead na mahirapan kayo maghanap ng buyer. So ito na, hindi ko na kayo bibitinin kung paano mag-apply sa Affordable Home Ownership Program na ito. So, visit nyo yung website na hfh.org. Ayan yung website nila. O yung Facebook nila na Habitat for Humanity Edmonton. Ipipin ko rin sa comment section yung website para madali nyo siyang makita. para mas madali, screen recording na tayo. So, itype nyo lang sa search, Habitat for Humanity Edmonton. And then, sa baba niya, yun yung website niya, hfh.org. So, ipapakita ko lang sa inyo yung nasa news feed nila or nasa mismong profile nila yung mga post nila. So, may kita nyo na nakapost kami dito last March 20th. Yan, 2023. Yan, yung means of communication namin ay puro email lang kasi 3 hours away sila from Edmonton. So, ang head office talaga nila ay sa Edmonton, sa city. So, ito yung website niya. We visit nyo www.hfh.org habitatforhumanity.org And then, pagka uh, punta nyo sa website na yan, ay makita nyo meron dyang apply or waitlist So, pwede kayong mag-join doon. Ito, own a home. So, click natin yung own a home. Medyo mabagal lang ang data ko. Nandito kasi kami ngayon sa Pilipinas. Yan. So, may kita nyo yung mga eligibility requirements. Tapos, view natin itong mga available homes. So, marami. Marami pa silang available homes. Ang alam ko nga ay meron silang bagong bahay na tinatayong ngayon sa Edmonton. Nakapost yun sa Facebook page nila. Tapos, ito yung mga pending na iba. Yung iba available pa. Ayan. Ayan, marami sila. Meron sila sa Edmonton. Iba't ibang part ng Edmonton. Malawa kasi yung Edmonton. Grand Prairie, Lloyd Minister, Vermilion, with Queen. Meron din sa Grand Prairie. So, ayan. Click nyo lang yung apply now. Ayan. So, balik na tayo dito sa bahay. Yung bahay pala namin na nakuha ay bungalow siya. Bungalow style. So, maganda siya para sa maliit na pamilya kagaya namin. So, meron siyang three bedroom sa taas, tapos meron siyang basement dito sa baba. So, if ever na gusto mo namang siyang iparenovate, pwede naman padagdagan ng mga kwarto kasi malawak dito sa basement. So, ayun yung basement niya. Ang ganda dito sa basement, malamig. Pag summer, masarap tumambay. Ayan siya. Yan, libot-libot muna dito sa basement. Silip-silip. Ayan siya. Itong araw na to, ay ito yung possession date namin. May 19. Ito din yung unang nakita namin siya sa loob. So, kaya medyo matagal ang paglalakad-lakad namin sa loob. Dahil, yan, first time namin siya mapasok. Ang means of communication kasi namin, usually email lang, call, video call, dun sa sa lawyer na nag-aasikasa ng mga papers namin, good thing pala, wala din kaming binayaran na legal fees. So, sinama na nila yun dun sa sa uh, total amount ng purchase namin. Ang lender pala namin ay Servus. Yung half ay Servus, yung half naman ay sa Habitat for Humanity Edmonton. Yun siya. So, yung half ay interest Fisher sure from Habitat for Humanity Edmonton. Bakit na kami sa taas? Yan, maganda to. Mapapawisan pag akit ng hagdanan, medyo mataas siya. <laughs> Para pumayat. Yan, titingin tayo sa likod, bahay. Ayan, medyo mahaba. Medyo marami tayong imumove. Kasi meron siyang large backyard. So, mapipilitan tayo magtanim kasi sayang space. Ito yung three bedrooms siya. Tapos isang, yan, isang malaking washroom, bathroom. So, kapag gusto mo pa ng isang washroom, papagawa na lang siguro sa baba. Yan siya. Pero for now, okay naman to sa amin kasi tatlo lang kami. So, okay talaga siya. Okay yung space niya para sa nagsisimulang pamilya kagaya namin. Sana may natutunan kayo sa mga na-share namin sa inyo para sa mga kagaya na namin na nag-iisip na magkaroon ng affordable home kasi syempre mahirap ang buhay, magastos, mahal ang cost of living din dito sa Canada at at the same time may mga tinutulungan din tayo sa Pilipinas. So, kailangan mag-isip tayo ng way para kahit pa paano malesan yung mga expenses natin. Sa mga gusto mag-apply, punta lang kayo doon sa website nila. Pa-like and share and subscribe na rin po sa aming YouTube channel. Ayun po, maraming maraming salamat sa panonood. Medyo napahaba nga tong video na to, 12 minutes pala to. <laughs> Ang dami ko nang naikwento sa inyo. May mga tanong din po kayo ay i-comment nyo lang po sa comment box section at Kasagutin po natin 'yan kapag ka nagkaroon po tayo ng time. Pa-like, subscribe and share na rin po sa video na 'to para matulungan din po natin yung ibang mga Pilipino na gustong magkaroon ng bahay through affordable home ownership program. 'Yun, salamat sa Habitat for Humanity. Okay.